Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun, muli tayo nagbabalik sa ating YouTube channel, mga kagamba. Kung hindi ka pa subscriber dyan, abay, papindot na ang ating YouTube channel, pa-subscribe na at papindot ang notification bell. Siyempre, pa-like at pa-share na rin kung inyong mamarapatin. Eto, update tayo sa gagamba na naman, no? Saan na yung supply nyo ngayon? Diba? Ba't wala na nagpaparating? Ang daming nagtatanong kung may gagamba daw ako. Sabi ko, may mga tumataw sa akin, ha? Ang sabi ko, pag ganitong binagyo ang norte, kasama ng Central Luzon, kagaya ng Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, ay wala talagang gagamba na hinagupit na ng hangin. Sabi nung tumawag sa akin, tay, usong-uso na dito sa lugar ko. Ayun ang problema mong malaki. Kasi pagka ikaw ay naggagamba, makagamba, tapos yan ang negosyo mo, aalamin mo rin yung weather situation bago ka magparating or bago ka magpauso. Alamin mo muna. Kasi kagaya nito, magdadalawang linggo ng ulan. So asan na yung pinausuhan mo ngayon? Laos na. Ngayon, saan ka kukuha ng supply mo? Ay wala na kasi binaha. Lubog lahat yung ilawan sa Pangasinan, pati sa parting Isabela, hinagupit ng hangin. Sa palagay nyo, may gagamba pa kaya? Kaya ang mangyayari niyan, mga kagamba, matagal ulit bago magkaroon ng supply ng Tagalog. Sa totoo lang, abutin na hanggang 6 na buwan yan. Kasi nga, aantayin muna ulit na magtayuan yung mga pananim, tumaas yung mga pananim, gumulang yung mga mais. Ang mais, 4 na buwan. Ay siyempre may preparasyon pa yan bago taniman yan. Tapos binaha. Asa na yung mga gagamba, siyempre naanod, kinain ng ibon o isda nung sumama sa baha. Kaya ngayon, wala na talagang supply. Yan ang nangyayari lagi. Noong araw pa, nung wala tayong tigil sa pagbinta ng gagamba, ang katotohanan nga, mga kagamba, no? Pag ganitong binagyo na ang ilawan ng gagamba sa norte, mag-uuso kami ulit yan January na. Wala na. Kasi siyempre magtatanim muna sila itong August, sunod na buwan. Eto na naman, may darating na naman bagyo, hahagupitin na naman. Itong mga buwan ng October, November, yan ang malalakas na bagyo. Ito, nauna na itong malakas na bagyo. Ewan ko kung may darating pang bagyong malakas nito, ha. Kaya ang mangyayari, imbes mayroong mapag-ilawan, nako, yun ang wala. Kaya critical ang kalagay ng Tagalog ngayon, mga kagamba. Critical na critical. Wala na nagparating. Asaan na? Asaan na yung mga nagpaparating dyan? At saka yung mga nagpauso, lugi naman kayo, kawawa naman kayo. Yan ang sinasabi ko. Nagpauso ka, kung kailan nag-uso na, nagratratan na, putok na, kailangan mo na rin ng supply, naghahanap ka ng supply, wala nang may supply, ayun, hanggang sa nalaos na. Isipin nyo, hindi na nag-uso dahil sa luto-lato. Ngayon nung nag-uso, binagyo. Napakasaklap. Yan ang mga experience ko, mga kagagamba. Nung araw pa yan. Kaya pinag-aaralan ko ang weather situation. Mas maganda nga magbenta ng gagamba pag tag-araw. Kasi marami ng supply, hindi pa mababantilawan yung pinauso mo kasi hindi uulanin. Ay ngayon, pagkatag-ulan, napakahirap talaga magpauso at napakahirap ang negosyong gagamba. Kaya yung mga iba dyan, na-advise ko lang sa inyo, huwag kayo nang asahan ng gagamba kasi kung maganda talaga ang kitaan sa gagamba at siguro di ako hihinto.
kasi seasonal lang yan eh. Hindi naman buwan-buwan, araw-araw, kikita ka dyan. Pag nag-uso lang dyan sa lugar mo, yun. And iba naman ako eh. Kaya nagtutuloy-tuloy yung halos isang taon yung gagamba sa akin, gawa ng ako nagpapauso sa iba't ibang lugar. Ay kung ikaw umaasa ka lang dyan sa lugar mo, papausuhin ng iba, makikisabay ka lang kasi hindi ka naman marunong magpauso. Ayun lang, tapos siyempre kumita ka nung session na yon. Ay akala nyo mag-uuso lagi. Ayun, kaya nakakaranas kayo ng lugi. Kasi yun, may buhay yung gagamba eh. Namamatay yan, araw-araw may patay yan. Lalo na ngayon tag-ulan na ito, araw-araw may patayan, pumuputok ang tiyan ng gagamba pag itong ulan ng ulan kasi mga butsyog lahat. Kaya pagdating dito sa akin, yung isang kaha, pinakamababa na yung 5. Pataas yan. Minsan 15 pa yung namamatay na gagamba. Yun eh, sa aking nabitirano na dyan, tanggap ko na yon. Yung namamatay na yon. Pero yung mga iba naman, na hindi pa nila alam ang sitwasyon, hindi nila tanggap, masakit para sa kanila yung mamatayan sila ng 10 sa isang kaha. Aba kung 10 kaha yung pinadala sila, 1,000 na wala. Yun, kaya ang presyo natin mga kagamba, hindi tayo nagbabagsak ng presyo. Nasa tama lang, tamang kita, na huwag namang malugi. Kasi sa tagal na natin sa paggagagamba, ilang beses tayong nalugi noon dahil pinag-aaralan pa natin ang sitwasyon. Wala naman lilitsure na kagaya ngayon na sinasabi ko sa inyo yung mga sistema, mga na tawag dito, yung mga teknik o papaano. Ay noon wala, nangangapa ako lagi, saan ko ibibinta gagamba, saan ako kukuha ng gagamba. Minsan nga halos baliktayan na lang, pag may umorder, maubos lang dahil hindi pa ako marunong magpakain. Lilinisin mo yun araw-araw, napakahirap. Tapos kakawag-kawag na, hindi na makaahon sa butas dahil pag nakalimang araw na yan, mga kagambang wala na yan, kakawag-kawag na yan, ang papayat na yan. Ay napag-aralan natin sa tagal ng panahon, napag-agamba natin, so napag-aralan natin na papaano siya palakasin, papaano maging sariwa ulit yung gagamba mo. Yun ang ginagawa ko. Kaya kung ikaw baguhan ka lang, abay magtanong ka muna sa mga eksperto para hindi ka malugit, kawawa ka naman. Yan ang update natin ngayon sa gagamba mga kagamba ha. Walang supply dahil binagyo, binaha ang Ilawan. Aywan ko lang nitong parting Cebu at saka itong Masbate dahil may mga bundok dyan. Baka sakali, pero pag hinataw din ng hangin tong kabundukan na yan, ay wala rin. Siguro aabot pa ng mga 2 buwan. Pag sumibol ulit yung mga puno dyan, saka yung mga gulayan, kasi ang gulayan kasi hanggang 2 buwan yan, pwede na mag-ani ng gulay. Kaya siguro yung 2 buwan. Itong mga August, September, mga October, marami na namang Masbate. Pero ang Tagalog malabo pa kasi lagi nang hahatawin niya ng bagyo. May mga darating bang bagyo mga kagamba, kaya yung mga nagtatanong dyan, wala tayong gagamba, walang supply na Tagalog. Ang Masbate naman hindi pwedeng inegosyo dahil hindi mo maibenta sa bata ng 10 piso dahil ang halaga niya 10 piso rin mahigit, so wala lugi. So yun, hanggang dito na lang ang ating pag-uusisa at pagbubusisi sa ating mga kagamba. Maraming salamat.